so cool. Bata pa ko cool. Sino? Ako? Morning ko! Morning, Deeds! Kalayang! Feel good morning! Let me tell you. So I'll give it up what you do, say, girl. November 1, All Saints Day 2023. Sa oras, It's a Wednesday. Yes, sa oras na 7:25 ay kasama nyo na Uncle Kaloyal mula January hanggang November 1. Tingnan natin sa Pasko. Uncle Dago! Ayaw kol bata pa kukol. Makahunat na si Angkol makawigil-wigil. Bunalikul. Bunalkol! Siyempre, kung mubunal lang inyong uncle, mubunal po ninyong tita. Habulin ng mga nanggo-ghost. Yan. Ano na ngayon? Hindi nyo na ako madadali dyan. Yung mga nanggo-ghost, hinahabol siya. Ngayon, siya na ang nanggo-ghost. Okay. News number ko, citystrikersfieldbet.com. At tita sa balat ng radyo. Pa-hardcourt man, kahit man sa sementeryo. Woo! Eto na, Tita Tanya, si My chinita girl, my chinita girl. It's napag-usapan natin yung kapre kanina sa mga katas ng Oo. nakalipas. Pero yung mukha ko parang hindi kapre, parang clown na. Parang clown na, ikaw yung yung bridal shower, ikaw yung lalabas sa box. ganun pa yun. Tsura mo. Ay, hindi ko pa na-experience. Gusto kong ma-experience lumabas sa box. Sa mga ano po, nais makarelate kung ano mga itsura Halloween costume namin, Halloween peg namin ni Uncle. Hanapin mo na sa www.loveradio.com.ph o kaya sa YouTube mamaya i-upload namin yung mga katas ng nakalipas. Yun. Love Radio Manila. Yon, para sa team review natin yan. Yes. Salamat kayo. Eto na nga, Tits, napag-usapan natin ng kapre. Ano yung kapre? KAPRE. Kapre ay isang Huge being. It's a Filipino folklore. Filipino yan eh. sinasabing ang mythical creature na isang tinatawag na demon tree. Kasi, Demon. kasi dun siya sa Sa tree. Sa tree. Sa puno ng balete. tapos yun ang tapos nga na meron pa siyang may tabako. May tabako siya na malaki. Itong Tapos kapre hindi nito. normal yung height niya kasi parang ilang footer ba 7-footer may get. 7 Parang mga footer. basketball player. Basketball Parang player. si Wembenyama. Sino ba yung mga 7'5". 7-footer ng Yao Ming. Pilipinas? Ay, si ganyan EJ ba? File. Si EJ ano File. ba? Kai Soto. Sino ba yung... Si Kai Soto. Si Kai. Oh. Sino nag-a-assist sa strikers? Yung sa probinsyano? Si Big Mac? Oo, si Sino Big yun? Mac. Oo. Andaya? Si Mark Andaya. Yeah, si Mac Andaya. Shout out Tapos, sa'yo, Lods. sino pa? Si Marlo Aquino. Marlo, ayan, Coach nag-assist din Marlo. sa strikers din. Pero si Coach Marlo, Kenneth 6'9", 6'10", gano'n. Kenneth Doremdes, si Commissioner. Si Commissioner, matangkad din, 6'3", 6'4". Ma'am. Parang mga malakapreng itong mga Oo, players yan. ito. Pero ito nga, ang ibig sabihin ng kapre or kafir, isa siyang Arabic word na meaning non-believer in Islam. Mga hindi naniniwala, kaya tinatawag silang kafir. Pag di ka naniniwala sa Islam. Kafir. Kaya ginamit yan ng mga ng mga Kristiyano, mga Espanyol before nung sinakop nila tayo. Kaya tinatawag nila na pag ikaw ay para kang African slaves na mga, sabi nila pag maitim, tinatawag nila itong kafir or kapre. Yun. Kaya siya nauso. Pero, kayo ba'y naniniwala na yung mga puno ng mangga, santol, talisay, mahogani, anumang puno meron sa bahay niyo, Meron Pits? dyan? Sa inyo, meron ba kayo? Mangga, atis, langka. Sa amin may kaimito. Baka may mahila na naman ako. Sabi nga nila dyan nakatira ang kapre at nagtatabako.
At usually daw nangunguha at ng sisidus ng magagandang ng mga babae. Parang di ba naman ako hindi pasado. Parang mga basketball player, nasisidus yung mga magagandang babae. Hindi din. Dahil sa galing nila maglaro. Mag-shoot. Ikaw, basketball Parang si player pare. ka. Na-experience mo ba yon? May sa'yo? May na-seduce ka? Wala. Wala. Kaloyal tayo. Yung mga hindi Sabi kaloyal, sa'yo, hindi nasisidus lahat yun. Hindi lahat naman. Usually, Usually, ikaw ang naninidus. Oo, syempre player? yung muse Ng player? ng kapre. Kasi 7-footer Tsaka Yung player? oo. What? Lagi nasa taas lang pulo yan no? Yung kapre? Yung player. May taba akong malaki. Yung kapre? Yung player. Ay, Ginagawa nila before game yan, nagre-relax. yung player? Yung kapre. Bibisyo bago maglaro? Yung Ha? player? Yung kapre? Umi-step back sa 3 points? Yung player! Yung kapre? Wow! Parang no? Sumenyas lang gano'n 3! Gumanon Yung player? Yung kapre. Idol niya kasi si Luka Doncic. Yung player? Yung kapre. Grabe, pumuntos ng 45 points isang laro. Yung player! Yung kapre? Ay, ang galing naman. Yung backdack sa free throw. Siyempre yung player. Yung kapre. Grabe. Uy, Diyos ko. Saan kaya susunod natin niya sa Maharlika Pilipinas Basketball League? Sa strikers pa rin kaya? Yung player? Yung kapre. Hindi na, nagpa-draft sa PBA. Yung player. Yung kapre. Saang team sa PBA? Sa NLEX Road Warriors kaya? Yung player? Yung kapre. Ay, nako. Kaya good luck sa mga natin. Sa mga player. Mga kapre. Naglalabasan sila tuwing undas. Yung kapre. Yung player. Kasi magtitirik din pala ng kandila. Yung player. Yung kapre. Wow. Totoo bang nakabrief lang? Yung kapre? Yung player. Pag naligo sa shower room. Yung player. Kapre. Meron kayong gwapo din yan. Matangos rin kaya ilong yan? Ng player? Ng kapre? Ay, yun lang. Depende. Depende sa makikita ni Tita Tanya. Na player. Uy, aga na good morning sa'yo Ng player. Ng kapre. MVP. Yung player? Yung kapre. Ay, nako. Sana manalo sila sa South Division na finals. Yung player? Yung kapre. Uy, shout out kay Senator Manny Pacquiao ng Maharlika Pilipinas Basketball League. Binabati siya ng mga Mga player? ng mga kapre. Sige. Ewan ko na mag-comment nako, pag ikaw naumbag niyan. ng player. Hindi, ng boxer. Delikado yun. Taob ka talaga. Siyempre, uppercut ka lang yan Ng boxer? Ng kapre. Ano? May fairness, ang daming sponsor sa shorts niya, ha? Ng Nakalagay. boxer? Ng kapre. May kape, puro motolite. Gano'n lang talaga. Shorts ng boxer. Ng kapre. Ang laki ng belt na napalarunan niya Ng boxer? Ng kapre. Diba? Ay, eto na nga. Ay, kapagod. Hindi makahinga yung dalaw sa sipon at ubo. Susunod na. Tambalang ni Coliela. And Chris Chupan! Salamat Happy Halloween po. Ingat po sa mga on the way na sa sementeryo. All Saints Day. Todos Los Santos, so araw ng mga santo ngayon. Tama. Araw namin yan. Ayun, salamat kayo. And, kasama ka doon? Siyempre. Araw ko yan. Ako si Moises. Pero totoo sa ating mga drivers yan na bumabiyahe pa rin at mga nasa Grab, nasa Jeep, nasa minibus, yung maliliit na bus, UV Express, may buntag ninyo tanan. Mga bus, P2P, good morning po lahat ng mga pasahero. Sa mga nasa terminal, ingat po. Bawal magdala ng matutulis na bagay, Yes. mga baril. Oo, kasi kukumpiskahin Balisong. din yan makikipag-away. Huwag na tayo makipag-away para dire-diretso na tayo sa loob ng puntod, di ba? Opo. Tapos po, huwag mangagaw ng kandila ng iba. Nako. Tapos ititinda. Huwag ganon. Nakita pala ako ni Tita Tanya. Uy, ma'am, ganun!
Huwag kukuhanin yung flower ng iba. Ano? For pagkaalis, kinuha yung flower. Papalitan na naman ng sash yan eh. Kaya pala nung pagtirik, pagkatalikod, ginanon na ganun makano, no? Tinatagan yung kanila. Sayang, mabibinta pa. Kasi flower, no? Natutuwa ako sa mga puntod na may Christmas light. Uy, gusto ko yung sapin-sapin niya. Nang Maraming latik. kinuha. Uy! Huwag yun! Pag-alay ba sa namatay, kinakain mo ba, Tits? Yeah, mabiko, ganyan. Hindi kasi ako maalay ng pagkain eh. Kasi sabi, kunyari, yung sa ano ko, yung lolo ko, mahilig siya sa yung paa ng lechon. Oo. So, every time na may palitsyon, pag mag-reunion ng November, yung paa nun, hindi talaga yun kinakain. Kasi iaalay yun sa Patay. Oh, yun para sa lolo ko. Paborito niya yun eh. Ng patay. Oh, ng lolo ko. Oo. Kaya hindi namin ginagalaw talaga yung paa na yun. Doon alay sa patay. Alay sa lolo ko. Ayun. Diba? Eh si Mang Kanor, wala na. Tinutbrush yung paa. Masarap eh. Napaka-crunchy ng balat. Wala pang balahibo. Uy, Mang Kanor talaga. Sa mga nagtatrabaho katulad namin, good morning, ingat po! At syempre, magkita-kita po tayo sa Sabado sa Batangas Coliseum para sa Bacoor City Strikers, Philbet.com versus Zamboangas Family's Brand Sardines. Game 2 na ng South Playoffs. Opo. So, Shout out to good luck, Commissioner good luck sa inyo, Kenneth Dorembes, kay Senator Manny Pacman Pacquiao at sa team owner ng Bacoor City Strikers, Mayor Strike B. Revilla and Manager Sir Dennis Abella and Liza Blanca Flor. Mag-thank you ako kay Mayor Strike sa birthday greetings mo, Mayor. Yung pa sinunod sa akin. Sinend ko, Col. Wala. I-post mo Hindi ko yun. makita. Hindi ko nga nakita. Hindi lahat binabati nun. Sige. Ikaw. Mayor Strike, isend mo ulit. Tignan ko. Mayor Strike, morning. Thank you po at si Commissioner Kenneth Duremdes. Si uncle ko, Tito Ricardo Cabo Verde, nakikinig daw sila ngayon, Wow. lalo na sa kanyang karpentero. Wow. Na si, anong pangalan ng karpentero mo dyan, uncle? Ay, sayang din nilagay Asawa yung niya si pangalan. Letlet, si Densyo. Si Letlet. Si Densyo at asawa si Letlet, karpentero dyan sa may Pateros. Oy! May Good buntag sa inyong tanan, mga brothers ko sa Ikmek dyan sa may Ubando. May buntag ninyo tanan. May buntag! Uy! Happy birthday sa aking ipag si Koji Raimundo. Happy Koji, birthday happy today! birthday! Daghang salamat! Ito po, stasyon number 1 sa sasakyan at tahanan. 90.7 Love Radio! Feel good morning!